few moments later. Hello guys! Dito kami sa kwarto ni Mama Brenda. Eto, sinamahan ako ni Ria Filingera kasi mag-CR ako. Tapos sabi ni Mama Brenda, dito na lang daw sa kwarto niya. So go, i-vlog mo na dyan. So, dito tayo mag-CR muna ako guys kasi nagtagay kami. Tapos ang electric fan nakatungod sa ako. Basig magchururot ako ngayon. Eto, dito ako sa CR ni Mama Brenda. Thank you so much, Ria Filingera. Sa mga hindi pa nakasubscribe, Ria Filingera, huwag kalimutan, isubscribe. Mag-CR muna ako, guys. Kasi aron ako. Thank you so much, Mama Brenda. Siya talagang nagsabi na dito ako mag-CR sa kanyang CR. Eto, tapos na ako nag-CR. O diba, nakapasok ako sa kwarto ni Mama Brenda. Maze! Ayan, guys. Uy, basig-basig ko si Mama Brenda, uy. Hala, eto, oh. Dito kami, guys. Nindot diri, oh. Sosyalan, presko na presko ang hangin. Nakay makitang mga lalaki dayon. Ayan, si Ria. Basig-basig ko si Mama Brenda, uy. Ang ganda-ganda talaga ng bahay ni Mama Brenda. Eto na, guys. Dito ako, binigyan ako ng pagkakataon ni Mama Brenda na i-house tour ko ang kanilang bahay. Ang kanyang bahay. Grabe, sobrang ganda. May mga bata. What is your name? Larry, How old are you? 7. Anak ka diri? I-house tour ko kayo. Punta tayo dito. Wow! Come here! Ang ganda-ganda dito, oh. Diba? Pwede tayo na. Ganyan, oh. Ito. Tapos may ano, may pangalan ni sis? Ambot ba ng duyan-duyan? Duyan-duyan nga magko. Yan. Pinindot gani siya, ha? Sige, tangalan ana. Ha? Sige, na siya. Nalimot. Three. Di mo naman ni 3 lang, ibang good to. Ang kwarto niya doon. Balik tayo dito. Go. Tapos, ito ang pintuan. Pirahon na rin siya, sis. Pwede na po din sulod. Dito tayo sa mga bag ni Mama Brenda. Gusi-gusi. Eto pa. Hi everyone. Si Louis Vuitton. Tapos dito ang mga shoes ni Mama Brenda. Here. Ayan ang kanyang premyo. Sa PBB. Yes, sa PBB. Fifth big placer. 100,000 pesos. Diba? Yan ang mga corona niya. Yan sa award. Ayan. Best in actor and vlogger sa taas, sis. Isa pa na siya. Dagang kayo na siya. Nagtayo. Tapos yung dito, dalawang kwarto. Tapos dito, maganda dito kasi, kahoy siya, tapos, ganang gibarnisan. Yes. Na, Pinagawa lang niya talaga yan. Hindi namin in-expect na maganda yung kalalabasan niya. Yes. Idea talaga niya yan. Yes. Hindi mo kubisan siya. Diba? Tapos yung chandelier. Yeah. Magandang dilag. Cellphone eh. Andito na po kami ngayon sa bahay ni Brenda. Ito na po.
Kami po ay kakain po ng paku-paku. Ayan, yung paku-paku na masarap tulad ng adobo. At kinukuha ko, aray, may kalabaw. Yawa. Hindi ka to kumain na saging. Mga misera man ta kung Akira, ano ba lang, di man ta kumapil diri. Oh, yun sa. Di man ta kumapil diri. PC naman ako dira. Ano ba? Kapil ng baka. Ubus ba? Oo, meron kasi mga kaulo. Papay mo ano niya? Ano kita nagabang dito sa vlog. Bapak sa uy. Dili siya photogenic. Wala. Wala photogenic. Bapak number 9 fresh no. Isa mo bet pa ka daw. Sila tumingin. Sa amo ba? Paano ko na tanan na kailangan ko ba? Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere. A few moments later. Hey guys! Hinahanapan ako ni Mama Brenda ng masuot ko mamaya sa disco. Yes, kasi magsha-shower na siya. And after niya mag-shower, magdidress siya kasi kailangan niya majurjiran sa mga taga-Sulana Hasaan. Taga-Sulana Hasaan, o di ba? So, I want Supportive na supportive kay si Mama Brenda. Disco o magsisimba? Magsisimba. Pili na lang ka din yung sa mong gusto, ha? Ano ako, pili, oh my Okay, so ako God! magpili sa imo. Ikaw na lang pili sa mong gusto. Sige, ganang ka na. Sige. Dressing nga na. Ganang kay ngane, ala. O sige, sige, Oh, tanaan ako ligo sa dito niya. kay Baho na kay kagulap. Mas masamot pag hindi kabaho. Mas masamot pag hindi kabaho niya. Maligo mo ka? Ay, paano na siya? Ganyan, ligo na dito. Ay, ikaw raw na sis. Pagpa-press mo din na dire. Yes. Thank you so much, Ilan- Mama ilan yung nasa dress Brenda. mo? Oh my God, di ba? Very humble. Thank you so much. Chi, Chichi. Here ang dog ni Mami Brenda. Chichi, Chichi. Chichi, Chichi. Chichi, Chichi. Chichi, Chichi. Kiss, kiss, Mami, kiss. Ayan. Ayan, guys. Paki-subscribe sa iyang YouTube channel. Sarimax Pa-support, Vlog. support. Sarimax Vlog. Yes. Actually, is hindi tayo mahiya sa bahay ni Madam Brenda dahil lahat tayo ay pantay-pantay. Libre sa kain, libre sa gano'n. Basta wag lang magsusuntukan. Kasi ayaw yan ni Madam. Pero Maraming importante, salamat. happy fiesta sa Sulana, sa Kalang Barangay. Diba? Yes, Diba, thank Ma'am you Shi? so much. Ah. Kasi welcome na welcome ako dito and ang daming nag-welcome sa akin, 'di ba? Hindi ko True. akalain na ganito, ganyan. Sabi ko kay Gwen na nahihiya ako na pumunta dito kasi alam niyo na
alam niyo na si Mama Brenda, di ba, celebrity yun. Kaya nahiya ako kay No, Mama Brenda. si Mama Brenda is, siya kanang, siya, nagsimula sa, para sa tua, kapobrehon. Unya sa, inaangat na siya, down to earth siya. Kahit bisita, welcome palagi. Kasi ayaw niyang ganun. Kasi, na patay-patay tayo dito sa mundo. Depende na kung ang Panginoon na maningil sa atin. Kasi sabi yun ni Mama Brenda sa amin, ayaw na doon yan na yung enjoy tayo, wag lang yung mga gubot o di na ito magubot. Importante, welcome kahit ako hindi niya ako kano-ano ha, pero yung ate ko at siya batch sa high school, pero bakit welcome ako, hindi niya ako ipapauwi sa bahay. O dahil kasi nagtulong-tulong kami dito, ayaw ni Mama Brenda nga kanang walang magsalig. Proud nga ni Mama Brenda sa akin nga as a Team Talias po kami nga group. As a social climber, i-compare niya sa amin. Ako daw si Sari Max is nag-aaral na wala akong mama papa. Kayon lang ako na kayon nga kahit yung home service yun lang ang ginariban-riban ko Yun ang pinagkikitaan mo. kikitaan ko. Then proud siya i-compare do sa lahat ng mga bakla dito sa Lugar. I-compare niya si Mama Brenda, nagsariling sikap siya yung sa MMK niya, yung nag-ano siya ng kariton, yung nagbaligya siya ng saging. So, gina-explore ni Madam nga, tayo, intras buhi pata, dili ta magsalig sa atong ginikanan. Sariling sikap tayo. Kaya si Mama Brenda is down to earth. Kaya welcome niya lahat ang mga bisita niya sa bahay nila. Kahit sino, pwede dito. Kahit magsiksikan tayo sa kanilang bahay, welcome na welcome palagi si Mama Brenda. So, ang masasabi natin is, mag-disco taon niya. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Diba? Ayan guys, maraming salamat sa inyong lahat. Eto, nakapunta ko dito and hindi ko akalain na ganito ang mangyari. Sobrang welcome and sobrang down to earth, Mama Brenda. I love you so much. Brenda. Grabe. Hi. Super humble. Na ano niya, Mama Brenda, kasi welcome daw siya. Oo naman. Kasi nag-ano ako kanina kay Gwen, sabi ko, ay nahiya ako kanina, nahiya ako doon, pupunta doon. Kaya, Kapit, direct. eto, Hindi, yes. sinabi ko na ano, kaya yung bakit maiiyak, hindi ka naman maganda. Kaya nga, maraming salamat. Kaya nga dito, ma-feel ko talaga ang sobrang saya. Thank you so much, Mama Brenda. Welcome! O bukas, kung di ka matulog, magsakay-sakay, tas dagat. Diba? Ang sobrang saya dito, guys. Kaya, thank you so much sa inyong lahat. And also, ayan, kay Mama Brenda, thank you so much. Welcome! Because we have the same pace. Yes. So, kita rin magtinabanga. Marami tayo. Hi guys, galing na kami sa disco. So, eto, Pasok na kami. yupak. At syempre, si Maya Mia is welcome talaga siya ni Brenda kasi alam mo na si Brenda, napakabait na tao. Thank you so much. So, ayan, nandito na pala Ay, si sila. Gwen. Nagkaon si Gwen. Gwen, Kumain. nagkaon daw ka. Ala. Eto guys, nagutom siya. Daw ka, Gwen. Mami Gwen. Kwan, maiswing kanon. Here na guys. Yupaksing sa Oxed. Eto, nasampak gatut siya. Gwen. Si Gwen, Dani. Si Maya Mia is now is
Brenda's crib. Andito siya ngayon kay Brenda. So bukas uwi siya kasi mamahog ko na siya baboy. Mamawag sapato. Oo. Itabo na natin yung sulalat natin, baka makita. O, di ba? Kasama mo si Gwen. Yes. Ay, sorry na ko ba ako? Isipin mo na ako si Sherwin. Sherwin. Ayan kasada. Nag-upload na din ka, Day? Ganina, dagang views. Another ko anak po ulo. Last na birthday ni Mama Brenda, binigyan rin ako ng ulo. Ngayon binigyan rin ako ng ulo. Malaking ulo na. Malaking ulo. Olong lechon. Yes, thank you so much Mama Brenda. And lahat-lahat sa mga social climbers, thank you so much. Here na guys, matulog na tayo. Tapos sila ni Inday Katok, dyan. Tapos kasama si Mama Brenda. Ala, tara. Ayan. And dito kami ni Mami Gwen. Elepante. Lipante, sabihin mo, Isipin lipante. mo ako si Sherwin. Yeah. So, ano masasabi mo nga first time ka dito din nakatulog ka dahil? Nakatulog. Oo. Kala mo makatulog ka, hindi. Babangungot. Ano masasabi mo dahil? Kasi hilig kami lahat. Ano? At di Wako ka- wako katuong ako ang. Mga na-expect. Nga dili ko makatug karon. Nga nagka-enjoy ta dito kaganya sa diskuhan. amo po. Enjoy kayo, di ba? Mm. Nga. Bahalag walay lucky basta ang importante enjoy ta mga barkada, mga ingan. Kay mara mo naton iko nga enjoyment no. Mura magyapon kung mga lucky ta kay ngano. Mo bayad gyapon tag lucky mo nang mas maipag. Prangka kaya dahil. Oh, mas maipag enjoy na lang ta, di ba? At least pag uli na to karon diri oh. Lolo eh. Presko. Oh. Kisa man na yung katabi karon dahil? Si Dambo. Dambuhala. Pak. Thank you.